Hello guys! May i-review tayo na product na galing kay Lazada. So, tingnan natin guys. Ito siya oh. Ayan. Ito yung packaging niya. Ayan. Tingnan natin kung ano to. Ayan. Let's review. So, kuha tayo ng pang gupit. Ayan. Ay, gupitin natin. Guys, tingnan natin kung maganda pa siya. Ang ganda ng packing niya guys. So, ayan. Mabilis lang din siya guys dumating. In-order ko lang to ng araw. Tapos ngayon, agad na siya dumating. Tingnan natin guys. Guys, kung ano to. Ano siya? Mop. Mop ba? Ito. Ano natin? Hindi ko talaga alam na ano na ako. Nakalimutan ko na yung in-order ko. So, tingnan natin kung ano to. Ano to? Map pala to. Ayan, map pala. Ayan guys. So, maganda yung packaging niya. Ayan. Ayan siya. Ito yung ano niya. Ito yung tela niya. Ayan. Nakabalik siya ng ganyan. Ayan. Tingnan natin guys. Ito na siya. Ito na yung tela niya. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, ito na yung handle niya. So, i-ano natin. I-try. Ayan na siya guys. Oh, diba? Ang ganda niya guys. So, ayan. Ganda. Tapos, matibay pa siya. Matibay. At saka makapal. Ayan. So, ayan guys. Maganda. Ayan. Maganda yung ano niya. Quality. So, thumbs up ako dito. So, ayun lang guys. Ayan. Ang link nito ay ilalagay ko dito sa ibaba guys. Pwede nyo rin yan i-click. Tapos, pwede rin kayong doon bumili sa store na binilihan ko guys. Mura lang siya guys. Yan. Tapos ang bilis niyang dumating. Tapos mabait din yung nag-deliver. So ayun guys. Yan. So ayun lang guys. Maraming salamat po.